Ililista natin ang 10 motor under 150,000 pesos. Kung naghahanap-hanap ka ng mga abot kayang motor, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin yan sa Number 10, Bristol BR250. Kung pamilyar ka sa classic cafe racer na mga motor ng Bristol, ay hindi ka mahihirapan sa pagkilatis sa isa sa kanilang mga pinagmamalaking BR250. Ang modelong ito ay halos kamukhang kamukha ng kanilang BR250 Classic, pero mas makikita sa BR250 ang contemporary look nitong nagbibigay ng magandang dating habang minemaintain nito ang goal ng brand na ibigay ang fun to ride experience ng motor. Pinapaandar ng single cylinder 4-stroke air-cooled engine ang motor na ito na may 14-liter fuel tank capacity. Kasama nito ang 249cc displacement at kaya nito maglabas ng 17 horsepower at 18 Newton meters ng torque. Ilan sa mga features ng motor na ito ay ang chain drive type nito na may kasamang automatic, centrifugal at dry type na clutch. Usapang preno naman, naka-disc brakes na ang parehong gulong nito at para sa tuloy-tuloy na serbisyo ay meron itong inverted fork suspension sa front habang swing arm with 2 shocks naman sa rear suspension. Siguro naman ay sapat na mga sinabi ko para sa 148,000 pesos na presyo nito. Isang sulit na motor na hindi ka bibitinin sa mga biyahe mo. Number 9, Vespa S125 I-Get. Pinaghalong classic pero merong modernong appeal. Ito ang pinagmamalaking disenyo ng S125 ng Vespa. Ang unit na ito ay pinaresan pa ng latest technology ng brand na siyang mas nakakapagpaangat sa karisma ng motor na ito. Ang I-Get na ito ay isang premium scooter bike na ginawa para sa mga nakababatang riders na mahilig sa mga stylish na motor, habang meron pa rin magagandang functions at features. Ang rectangular headlights na ito at mga chrome accents ang ilan lamang sa mga feature na nilagay ng Vespa sa kanilang model para mas angat ang elegance nito. Sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ng halos 145,000 pesos sa merkado ang bawat isang modelo ng I-Get. Swak para sa mga nakababatang riders na nagsisimula pa lamang magpundar ng sariling motor. Pinaandar ito ng single cylinder 4-stroke 3-valve SO8C na may kasamang 124.5cc displacement na kaya maglabas ng 10 horsepower at 10.2 Newton meters ng torque. Ang 7-liter petrol tank capacity nito ay tiyak na dadalhin ng rider sa isang malayo at masayang biyahe. Relax lang kasi ang experience dito dahil gas ka na lang ng gas. Usapang safety naman, makikita mo dito ang disc brake sa front wheel ng unit na ito habang drum brakes naman sa rear wheel. Ang single arm suspension sa front at shock absorber rear suspension naman nito ang nagbibigay ng isang balancing takbo para sa mga rider. Pero tandaan, ang iconic design talaga ng motor na ito ang siyang nagpapaangat dito para maging isang scooter na eye-catching sa mga rider man o mga pedestrian man na naghahanap ng classic pero aggressive na motor sa pang-araw-araw. Number 8, Ace Adventure 250. Kung meron man nakakamangha tungkol sa motor na ito, yun ay ang pinanindigan nito ang pangalan nito. Ang Adventure 250 ng Ace Motorcycles ay nangakong kayang sumabak ng modelong ito sa kahit na anong long distance journey na tatahakin ng mga riders. Sa halagang 145,000 pesos ay maaari ka na magkaroon ng isang motorsiklong merong magandang features para pumasa ito bilang isang trusty na travel companion para sa mga long rides. Ilan lamang sa mga features ng motor na ito ay ang mataas na windshield at matibay na plastic storage box na nakalagay sa likod ng pillion seat sa gilid ng bike. Pinapaandar ng SO8C 4-stroke 4 valves carb type 1.2-liter engine ang motor na ito na merong 250cc displacement at 14-liter fuel capacity. Kayang maglabas ng engine nito ng 17 horsepower at 7,000 RPM at maximum torque na umaabot sa 17 Newton meters at 6,000 RPM. Ang security alarm with remote na ignition nito ay pinaresan pa ng electronic starting option. Sa brakes naman ay merong hydraulic disc brakes ang harap at likod kasama ng inverted fork suspension sa harap at monoshock suspension naman para sa likod. Number 7, Yamaha TFX 150. Sense of quality. Ito ang isa sa mga pinanindigan ng TFX 150 ng Yamaha para maibigay ang isang modelong merong matatawag na true character. Ang commuter bike na ito ay nilabas sa bansa taong 2016 na merong hangarin na magbigay ng fierce na experience para sa mga riders. Sa mga nagsisimula pa lamang o mga professional na ay tiyak na magkakaroon ng magandang karanasan sa motor na ito. Kabilang ito sa kilalang lineup ng Yamaha na MT kung saan makikita din ang ilan sa mga kilalang unit ng brand tulad ng MT-03, MT
MT-7, MT-09 at MT-10. Sa ating bansa ay kasalukuyang ino-offer lamang ang standard unit ng motor na ito sa halagang 143,000 pesos. Pinaandar ng 4-stroke SOHC liquid-cooled 4-valve engine ang motor na ito na may kasamang 149.8cc displacement na kaya maglabas ng 16.09 horsepower at 14.3 Newton meters ng torque at merong kapares na manual transmission. Ang motor na ito ay may 10.2 liter fuel tank capacity na kayang bumiyahe ng pabalik-balik ng walang pag-aalala lalo na sa city at urban driving. Number 6, Honda PCX 160. Sa mundo ng motorsiklo, ang mga scooter ang ilan sa mga sinasabing sasakyan na maika-categorize as basic transport. Pero hindi sang-ayon ng Honda sa definisyon na ito dahil nilabas nila ang PCX 160. Gusto kasi nilang patunayan na kaya rin ng isang motor na magpamalas ng sarili nitong class at kaya nito magbigay ng magandang serbisyo habang pinapanatili ang magandang image nito. Ipinakilala sa bansa ang modelong ito taong 2018 kung saan dalawang variant ang inilabas sa halagang 116,000 pesos hanggang 134,000 pesos. Unang makakapukaw sa atensyon ng mga rider ay ang malaki at sharply styled na LED headlamps at taillights. Kasama na ang padded seat nito na siyang dinisenyo para sa parehong comfort at easy rider control. Pinaandar ito ng single-cylinder 4-valve 4-stroke SOHC liquid-cooled engine na may 157cc displacement na kaya maglabas ng 11.8 horsepower at 8,500 RPM at 14.7 Newton meters at 6,500 RPM ng torque. Ang 8 liter na fuel tank capacity nito ay paniguradong kayang dalhin ng mga rider sa mga pangmalayo ang biyahe. At sa tulong ng PGM-FI fuel supply system nito ay mapapaandar ng electric starting option ang fully transitioned ignition system nito. Ang lahat ng ito ay matatagpuan sa underbone frame ng scooter na ito. At ilan lamang yan sa mga features ng PCX 160 na pwedeng i-enjoy ng mga rider para sa kanilang susunod na motor. Number 5, Honda CRF 150L. Ang CRF 150L ng Honda ay isang unit na ginawa para lampasan ang mga expectations ng mga motorista sa mga pangkaraniwang motorsiklo. Ang unit na ito ay hindi lamang basta pang off-road racing inspired na bike dahil meron din itong performance na pasok para sa mga dirt bike category ng mga motorsiklo. Taong 2018 nang unang inilabas ang modelong ito sa merkado sa ating bansa at sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ito ng humigit kumulang 135,000 pesos. Ang motor na ito ay merong single-cylinder 4-stroke 2-valve SOHC air-cooled engine na merong 150cc displacement, power na 12.2 horsepower at 8,000 RPM, 11.94 Newton meters at 6,500 RPM ng torque at may 5-speed manual transmission. Kasama na rito ang 7.2 liter fuel tank capacity na merong chain drive type at PGM-FI na fuel supply system. Kung usapang safety naman ang topic ay hindi magpapahuli ang disc brake sa harap at likod ng CRF 150 na sinamahan pa ng telescopic fork front at ProLink rear suspension nito na nagbibigay ng swabe at stable na takbo sa motor. Ilan lamang ang mga ito sa mga magandang specs ng CRF na paniguradong makakapagbigay sa iyo ng isang unforgettable travel experience na pinaangas ng off-road design nito hanggang sa powerful na engine kaya naman siguradong goods ka rito. Number 4, Kymco Like 150i. Kinilala ito ng motorcycle.com noong 2017 bilang best scooter sa USA. Ang Kymco ay nagtagumpay sa kanilang modelo na nagpapakita ng isang modern pero may touch pa rin ng retro vibes. Ito ay ang kanilang Like 150i. Sa ating bansa, ang modelong ito ay nilabas taong 2018 kung saan napabilang ito sa lightweight scooter segment ng brand na merong ino-offer na dalawang variants. Ang ABS na nagkakahalaga ng 119,000 pesos at ang Nudo ABS na may estimated price na 139,000 pesos. Pinapatakbo ng single-cylinder 4-stroke 4-valve air-cooled SOHC ang motor na ito at merong 150cc displacement, power na 13.3 horsepower at 9,000 RPM at 12.5 Newton meters at 6,500 RPM na torque. Ang 7 liter na fuel tank capacity nito ay pwede na rin para sa mga biyahe mo papasok ng trabaho o eskwelahan. Meron na ding disc brake sa front at rear wheel nito na may kasamang telescopic fork front suspension habang double swing suspension naman sa rear na sinamahan pa ng dual straight seat style na swak pa rin para sa underbone body frame nito. Number 3, Kawasaki W175. Ipinakilala sa bansa taong 2018 ang Kawasaki W175, ang isa sa mga pinakabagong miyembro ng W family.
Kung babalikan natin ang history nito, ang original W ng Kawasaki ay unang inilabas taong 1966 na pinangalan ng W1. Ito ay umani ng parangal sa buong mundo na siyang naging pinakamalaking displacement sa segment na ito. Ang success na ito ang nagsilbing unang hakbang ng brand upang makapag-manufacture pa ng mas malalaking displacement ng motorsiklo. Sa kasalukuyan, ang W175 ang pinakabagong dagdag sa lineup na merong aim na ipagpatuloy ang naiuwang legacy ng W siblings nito sa tulong ng pagpapakilala ng magandang performance habang minemaintain nito ang retro style looks. At kasalukuyan nagkakahalaga ito ng halos 130,000 pesos sa merkado. Ang motor na ito ay pinapaandar ng single cylinder, 4-stroke, air-cooled SOHC engine na merong 177cc displacement, 5-speed manual transmission at kaya maglabas ng 13.05 horsepower at 7,500 RPM at 13.2 Newton meters at 6,000 RPM ng torque. Meron din itong 13.5 liter na fuel tank capacity na masusulit mo dahil sa magandang fuel efficiency ng motor. Kasama na rin dito ang electric starting option at DC CDI system. Tamang-tama ang motor na ito para sa mga road at street rides na makakapagbigay ginhawa sa iyo bilang isang commuter. Number 2, Suzuki GSX S150. Ang Suzuki GSX S150 ay napapabilang sa mga linya ng street fighter bike na katulad ng GSX R150. Sibling nito na parehong tribute ng brand para sa kanilang GSX-R sports bikes na nameplate noong taong 80s. Ang S150 ay mayroong kakayahang maging sporty dahil na rin sa bloodline ng kanyang pinagmulang variant na mayroong nimble handling at magandang acceleration. Ilan sa mga ino-offer ng motor na ito ay makina nitong single cylinder, 4-stroke, 4-valve, water-cooled, DOHC engine, 147.3cc displacement, 6-speed transmission at kaya maglabas ng 18.9 horsepower at 10,500 RPM at 14 Newton meters at 9,000 RPM ng torque. Meron itong 11 liter na fuel tank capacity na kayang magtawid sa iyo sa isang mahabang biyahe at kasama din ito ang kick and electric starting option na pinarisan pa ng chain drive. Ang lahat ng magagandang feature na ito ay makikita sa backbone body frame ng motor na kasalukuyan nagkakahalaga lamang ng 112,000 pesos sa merkado. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung ano ang paborito mong motor under 150,000 pesos. Sa top spot natin nandito ang number 1, Yamaha Mio Aerox. Isa sa mga pinaka-powerful na automatic scooter na kasalukuyan namamayagpag sa merkado ng ating bansa. Ito ay ang Mio Aerox 155 ng Yamaha. Nagkakahalaga ng halos 113,000 pesos hanggang 133,000 pesos ang unit nito. At mula doon ay maaari ka na magkaroon ng isang motor na pwede mong i-personalize depende sa disenyo at kulay na gusto mo. Ang motor na ito ay pinapaandar ng single cylinder 4-stroke 4-valve liquid-cooled SOHC engine na meron displacement na 155cc na kaya maglabas ng 15 horsepower at 8,000 RPM at 13.8 Newton meters at 6,500 RPM ng torque na konektado sa isang V-belt automatic transmission na isa sa mga signature design ng brand. Kasama ng backbone body frame nito ay ang telescopic front forks at unit swing suspensions naman sa rear nito. Isa ang Aerox sa mga pinakasikat na modelo ng motor sa ating bansa, lalo na kung pormahan, angas at bilis ang pag-uusapan, kaya hindi maikakailang nakuha nito ang number 1 spot sa ating listahan. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!